Five, four, three, two. Kumusta, sir? Naibag nga morning mo ako Il Maestro. Kanya nga, kumusta nga itibiyag mo dito eh? Dito Benguet High, dito syudad. Hmm. Nakal mo ti diferensya na ta. At least in Masideg ta dito yung nata yung mga center of trade. Iso nga na in masidag kadwani, tayo doon ay kanan ako, wala yung may sapat to sintumong mo ay kanan na. Sidi nga rudi kararag ko. Apo Diyos. Manon nga taon. Tandi ay kat taon ay kararag taya. Kararag yan. Baka na palang tiyempo siguro lang. Wala din ay, ano kaya? Wala din ay advice ay sat mo ipartihan ka no si John Irvin di man istorya ko mas sako na din wala ay manok si party ang tap no ano ka. Tapos pakonsinsinan ay manok. Sa matang di ka nakarandangan. Takod abang na padasan takod din kanandaan binmalaan di suro-suro. Pero ano nang pamati tao. Dakal mo iman di epekton din man pamati tata. At least ay no sa inya at idi matkit di mamati ka lata mapan amaga mo adi sanggat lang si Ricknam. Magamot lang. Magamot lang So anya ti difference na di ada kay Jay and hindi nagalis ka ti station. No kanyak at Striking nagdakkel ako Il Maestro ta. May number 1 unay ka DJ pamilyang nga panpanawam dito eh. Manong nga aldaw nga agyan kay di probinsya agawid ka lang dito iti Rabi inti Fridays. Tapos nagsubli ka manon ijay di man kayan iti parbangon manon iti Monday kat dijay banog ti biyahe launay dijay ti nagdagsen. Yeah, experience ko lang ta every mano. Imo na ka nga nag-transfer eh. May kat-shot na ikat. Ayo, medyo karon na ano ka patpanon to pala. Ayo 500 kasi. Awi kad man kaya 500 kasi. Umalikas na kat ayo 500 kasi. Kar-karo ta. Kan lang 500 1,000. Istorya ko dun sa uno kasanoy na irugim din ay wushu o de man kaya. Sakbayak ay naialis at man kayan madat ako ganun sina La Trinidad surat ako si CDC at si CDC iman wada din barakada ako ngay ay si Crew Brian Ulod Crew kanan takutan no sin Muay Thai gamin no Crew kanan takot teacher no sin Wushu abot Sensi manday. Okay. So, siya man nabarbarakara takot si CDC at si Shamat di akin amo. Tuloy natin. So, ada ayan. Yan ang problema kapag podcast ay mobile, walang studio. Yan. May maririnig kayong napakarami. So, balik tayo. Ada ka dyan si CDC with Sir Crew. Sir Crew Brian. So, Crew Brian. Para isa sa abunita ko rin tapos nagigit ko. Yes, Madam CJ. Ala. Ada ka dyan si CDC. Wow. Dahil si CDC with Sir Brian. Kami pimantikas la naging coach na dito Wushu ngay kakaro di karugurugi na pa lang dito di na inayon dito Wushu ano hanak na nagkamali kat ito RA 10588 the inclusion of billiards, futsal and Wushu so originally kat awanti ko niya awanti Wushu ti David Sports nawan pa adi sino tinag-initiate dyan ni Takayo mo lang Takayo ba ti nagapo nationals ay national so digit RA 10588 legal basis tayo. Legal basis na. Kat DJ, the first nga anda iti Wushu demo sport pa lang DJ. Wala ka nagkamali kat 2013 or 14 nga nairugi. So bali na kami pimanti ng handle iti La Trinidad team kini Sir Brian. Nag-district meet kami DJ. Ada BSU kan La Trinidad. Habang ada kayo pa lang JCCC. Kami kinang handle at kasi nga na iwaras dito yung division di Benguet na ipan ije Bugyas yung paspaseminar pimanda Sir Brian ito Mankayan hindi na kanto yung Mankayan napan isong nasablan nga nalinmawa isong nga madado iti entries iti provincial meet
before kayo nga nagkuada ba ti background mo jay any martial arts background nga na-practice mo idi ka ubing mo ngay no bakit no kanto gamit ti martial arts kasla no siya ka street fighting siguro mo iti street fighting nagrugruyan tayo ta idi ka ubing timot kat may sato yung nga si kajay kasi basa bulero si kajay kasingkot na tayo ti mabulbuli di nga karong mo di apelido tayo kat mabulbuli nga talaga so nga mabuli ay apelido man santo na gitoy da mamanong tayo idi pagsabatan na tayo kat sige man kung dito na payag na kasi dahil nga sa bagay experience kung dati yung igurot ko lang dati makikita may nga traits ti igurot nga dahil lalaki laka mo sin babae nga lalaki sa no igurot ka nanda sa wada di wada di trait na di ay it's either si sana kot bodybuilder either nan bodybuilding sa pangalawa either boxing data pangatlo either adaamin dito pili ka dito martial artist data kickboxer kasi kakaroon ka pigsante replyon pa lang either kickboxer data tapos no mountain province data sigurado judo or karate automatic nga dati tapos baseball player so may ilang may sigurot nga ikat masyadong athletic sports tapos mode odi lang dagiti man ti makita mo basketball basta ada dagito bodybuilding boxing judo karate kasi ang may kati tapos ti pinaka favorite dapat country music so igorot trait lalaki diay so tapos dagitoy da jay isang ma'am CJ daytoy nga dagiti da traits ti dagiti da igorot nga one woman man so medyo i-check mo mut no ada dagitoy da nga traits ni loves mo mabalik tagalaon yun sa matpiman ni Labs na dito. Kung siyempre, police. Dati igurot by blood, kan igurot by heart. Police matkiti dito, yung physical ti pagtutungtungan. Mabalin nga. Sumasabay. Dagi da, anya ti ko, dagi training methods mo, idi agrugi kayo nga iti, usually iso din observe ko ngayon, DepEd. Number one nga kalaban tayo, patpa-training tayo, time. Ano nga maka-set up ti gusto nga time na ada pa jay agaramid ka ti program mo nga ay kurang jay ti number one nga kita kurang ti time so anya dagi jay da kasla nga inararamid mo idi nga mabaling nga pag benchmarkan tayo dala kapat pa champion ka mat ray mo kapat dagi jay kat dai ko nakngod di kalaman kanya tayo kakadwa ito yung grupo talo lang magtirason mo apay nga mga mangabak tayo na maminsan dali ko na ito yung it's by God's grace. It's by miracle and it's by accident. So makas na siguro mo lang hindi nang asawa kayo sa Clyde. Baka by accident siguro mat no. Kaya nag-asawa kayo. May plano yung first. may plano. Isublita DJ question mo ako el maestro kat studio ko nami. Oras iti number one nga problema siyempre malpas ti klase alas 5 di jay ti number of hours lang ti training nyo ti per day kat 1 hour lang usually 30 minutes pa wala daw may ti ubing iti masang problema kanya iti kas lang diretso kayo mga ti ganyak kami kas parigan pa man wala din gusto ay training methodology na kas kakarot ta combat sports maala ko mga din gusto ay din basic din ay This podcast is brought to you by Millennial Tech. Millennial Tech could ma-repair the printer, ma-install the CCTV, repair the cellular phone, computer, and other electrical appliances. For more information, mabali na ibisita nyo da ida at Kubo Building, Proper Abatan, Bugyas, Benguet, or you can contact them through their cell phone number 0910-255-0382, or you can visit their Facebook page, Millennial Tech. Ma-analin, adapin ni Ma'am CJ nga coaches matlaang iti martial arts.
iya itugon kan bugis. So going back, jay kung kunak nga no kung sa kana sin opinion ko maala ko mga jay saktong jay basic na Program. basic lang una jay fundamentals nang jay about the job straight proper rolling kumbaga kakano ta dahil kita dati wrestling na ngano agar arami ka ti program mo sa trainer mo nga maala di ka mo nga maala ti mahalay jay time nga di ngayon alat ti depend nga usually ngay 4 weeks before the competition. Usually katas day mo so kanya tikas lang nga shortcut mo jay or hack mo idi nagpa-training ka jay man kaya daw na di bali dito si CDC kat asidip kayo di sentro dati bigyo nga si Chimon regular da kita nga di training ta natin mo na naka-gym yung jay man kaya na dati anya tikas lang striking method mo tapno naka-produce ka ti emot lang players mo di kat nagrugi ti gamin ti awan well maestro box to zero dahil nagrugi ti zero pati dyan nga narigat no makasakbay ka nga makaproduce iti champion ko makunada yun it takes years of training data so nga agrugi pa lang ti gamit awan kami pangita mo iti gamit kat di dyan mo iti usaron tayo ko mga katulungan tapno ma-develop tayo ubing sharpen the skills da so nga Jace ko natin yung sakripisyo siguro apo el maestro sakripisyo nga from your own pocket kat work kat materials equipment sakripisyo oras mo oray Saturdays Sundays kat adakal jay at nula ngay jay ko natin yung ma-extend iti oras tayo para kadagijay da athletes nagijay ti kas nakita nga so nagmamaning nga ramin tayo tanong siguro awan ti sakripisyon ti ubing nga agsakripisyon nga tanga talaga nga coach kasi siyempre ang motive mo data nga coaches nga nagrigat nga talaga ti agrugi so ano isang ano atala no man coach ka ba namnamaamon especially nagiging aspiring to coach sports in depth namnamaamon nga mabutan ti pulsam nagiging ita sakripisyon la unay anya pa maawan ti time mo for yourself and then nagiging ita nga factors enjoy technical technical aspects enjoy halimbawa dito ayam tayo dati 3 skills nga kailangan may masters boxing kicking and wrestling anya tikas lang first ngayon unang enjoy hindi nagpa-train ka gito yung nairugimot lang ka na gito basic punches jab straight hook uppercut paniti kicks wrestling iniinot na kita no kasi pangaligan ko matatang weak cut i-focus duty boxing skills the following week kicks the following weeks wrestling tapos i-combine mo amin data nakita mo iti development ti ubing no kaya na ag-proceed ka ti next nga skill kasi dahil ti kasla so ada kay jay first nga kat jay boxing niya kinds of punches tapos sa niya ti karigatan nga skill si jay mo so actually katang ko maibagang narigat siyempre narigat siguro no damdamo iulit-ulit mo kada ubing ang ti karigatan nga kanya may karigatan may sursuro iti jay kicking daw na jay proper delivery tano usually ni kakastoy nga ikat isang ano kang ikat medyo lift up ko pa nga jay kicking sila nga focus tayo lang ti boxing tapos wrestling and once nga angam kas lang opinion ko lang once kami nga ipapatik nga agkuptar dito kat medyo hal na nga iso lang ti maala iso na ti wrestling tanalakan ng makatch legs so mag-focus na ti boxing and then take down defense tapos take down tapos no at that time sige ginayon 30 may isang akogtar or low kick lang or push kick kasi nung makita man apo el maestro matlang ti talagang skill ti may isang ubingay talaga nga pagpigsaan isumot nga talaga ti
i-focus mo rin niya. Case to case basis nga no makita mo kat especially no kas mari ka na dati background na taekwondo kasi nga ikat sige let's work on your kick nga sa bagay no taekwondo medyo pas kultur na let's work on in your skill nga mai-adapt tayo dito yung sport nga dito tapos na yun at talang take down defense kasi so tikas lang pagmayata namot no dati background yung ubing dati ko anya ti opinion mo about the dadangay ti mga ibagbaga nga kas lang maditi combat sports iti ubing anya ti opinion mo dyan talaga ba nga madi no para kanya kat awan iti madi apay nga awan ti madi ta siyempre sumurod nga ada DJ training kunata yung takno ma-develop DJ ubing sakbay mo nga isabak speaking of DJ laban sakbay mo ilaban ti ubing i-develop mo pa yan kanaligat mo isabsabak mo nga awan training na talaga nga madi nga talaga awan iti basic ti ubing magi-training na is it madi nga sila nga i-patronize tayo ti combat sport when ado ti mga ibaga ka kasi lang nga susuruan tayo kano ti ubing nga maging hahan ako il maestro mas dati yung ako coaches kat number 1 kat disiplina mo dito so ti number 1 nga inculcate yung kadagiti athletes tayo tapos sumurot tayo skills ada ti malagip ko nga ba speaking of disiplina daw yung player mo idi nga napigsapay star player mo sa mo malam mo amo ko nga narigat mo timan no wait tatan idi ko speaking of just to illustrate yung discipline na sinasabi nila dahito yung ubing star player dahito and then day is it di apan tayo biyahe tayo niya travel day tayo apan into ila Trinidad for provincial meet kat na buwan samot nga nakainom and then na hangover right at that moment ngayon kat talaga nga kinansel mo dyan ka na nakaumay iso na that is iso ti number 1 nga ako as coaches ngayon kat karon na kami nga mga patronize these combat sports dahil mo ti number 1 nga kikitaan ni kadagiti dauping nga masapol nga while we are molding the skills we are also molding yung disiplina nila dahil lang ti malagip ko din nga the very striking very memorable malay mo rin dyan ako il maestro kami isupi man ti kadwata yung mga train kadagiti at least man kaya ni iding ang tatataan ko ti Trinidad ako il maestro kat ituloy ta kumari dyan hanggang mo sina Trinidad nga ron kat kaya ano ka adong ituloy talaga mabalik noon niya ti may tultulungan ko ti sila ilang ti ko kas lang welcome na kami nga mga ipatpatronize ti combat sports day nga talaga ti kami may pagpagami nga before we while we are developing their skills developan mi mat lang jay soft skills da spiritual na kumbaga ni Sir Menrad kat medyo preach pa yan ba lagi da mga po romance lagi romance gumawan una iti Revelation awan una iti ta dito nga raramidan ta Book of Revelation una mabalin ta iti dismiss naman dinapalabas ta so nga you're revealing di kan sa Book of Revelation shout out to Sir Jonathan Lagan. Ay, ada agri po yan ni Sir Lagan. Hello, Sir Jonathan. Sponsor time. So this podcast is brought to you by Dems Auto Performance. Dems Auto Performance Shop offers automotive servicing and very sila ng kahit anong klase ng sasakyan. Huwag lang eroplano. Located at Alapang, La Trinidad, Benguet. Of course, they also offer off-road servicing. Sa mga naglalaro ng off-road, gustong pa-convert ang sasakyan sa off-road, you can visit Dems Auto Performance at Alapang, La Trinidad, Benguet. Or you can also visit their Facebook page, Dems Auto Performance. Sino ba tiyag bibuyad ta nga kadwata? Baka ada Sir Ryan nga Espinosa ta. Ay, ada. Uy, namingsan nga ikat, namingsan kot naka-istoryak ni ko dito. Sir Ryan. May adumat ati ko na ni. Adumat insights ng discovered with jokes. Di sa mo tiyan nga mawatan ti tao ko ni Suna. Ang ko nga muna tata. Kaslaawan te maawata kanya na naman. Ano man, pakay ka tada insights na di nga
Well, usually nga ikat yang angaw na once nga ako nga ikat that insights na rin nga makaadal ka mat nga basta-basta iman. Awan. Joke lang kadi sa Ryan mo. Ada ka ditangag dengdengan. Yeah. And nyati ko as the teacher ijay napantala lang dito. Nyati talaga nga memories mo nga malipatan ijay mankayan as a combat sports coach and as a teacher. Memory. Asla adungay well maestro Ang istorya ka natin may sa ijay ado. Memories as a coach ko lang. Yeah, let's put it all throughout. Tika aduna ka medyo siguro ti may sa kadagijay. Patience. Learning how to have patience nga ta. I'm leading you into it. Ito jay napantangol nga nagrugi. Iti awan. May na siguro dito ko na yung mga panagsakripisyo mo na. Hindi ko natatatay nga amin nga babalik nga mga rumwarakan yan as a coach. Iparwar mo para lang karagin niya athletes mo. As a coach, napagpadasan ba may mas acidity ko? Nagiging na politicians. Awan di. Hindi mo pinagpadasan ni Gijeta. Yung as a coach, dati ko, kung a comment from politician, data pa lang yan, di man kain di. Wow. Habang agay ayam lagi di obing ka. Hindi ko na diyan, medyo uray siya kot nasaktanan, hindi ko na nga, awan. Kurang training na. Hindi ko na nga kasi it came from a politician nga awan mo uray ko man antay man nga gaas ti financial nga tulong uray ko man jay support lang for encouragement for kasi awan mo tinang nagagmo kon isuna and then bigla latan nga day suna jay tapos ag comment tigas jay nga negative pa lang jay comment na nga ang ko mo nang pwede gyud uping sila nga very iso nga na one term ya. Normal ba kiti data ako el maestro kada gitoy audience tayo kat anda talaga ti may baga kurang ti training kurang nang ti problema handa nga panunuton nga anya ti na itulong mo during the training nya tinaaramid mo nya tinitulong mo at the same time din nga always going back to jay ngay pas lang nga structure na ti so kung na ka may met samot no adda nga ti mai-separate nga I don't know no mabalin siguro nga sila nga sports institute ti DepEd nga sila nga mang tutok ditoy yung mga mangyari dito kasla lang for compliance lang lagi jay sports yung mga kitang palikat labas na sa atin training no sa atin to lang training no dandaniti event usually mo so timang mangyari so tikas lang naging culture tayo katan nga ikat na develop tayo jay ubing injay tapos numalpas man jay event kat wala na naman sa mga kasi nga awanti nukas mo tikan dito ubing kuman o kayat na dito jay sports na dito ito yung focus. And then, lagi dyan naman at dati academic inclination na. Dagi dyan science researchers, dagi dyan naman mga focus ka sa kayo. Tapos lang maisina-sina ko and then all throughout the year makakuha dito. Yung mga mangyari tatangay kat kasi nga for compliance sake lang nagaramit dati ka siya. Tapos dati pagatay lang at least we touch sport. Tapos compliant tayo lang. Yung day nga, number one kung ikat ng bottom line para teacher tayo lang so iso ti lamang piman na puel maestro dagi sa dati SPS na kasla City High yun City High dito Benguet kat kasla yan ano sa niya awan pa lang dito Benguet High kat sports track senior high senior high ijay ko dahil mo tiket ko nga damagan nga may isa mabalin nga tanga ko i-aggregate tayo ti combat sports ti elementary siksikat no para kanya ka siguro dagiti boxing ko nang pat given na gito yan ada na gito nga mo DJ wushu
ayan tayo awan pa lang niya iti elementary so kasla no para kanya ket may metsa mo to mairugi nga talaga ti elementary no sublatan tayo dito secondary ket tayo nga agregat kasla may met gawin no agrugi ket elementary nga soft pa lang nagija da joints mo at the same time mas nakalaklaka nga masurwan do awan yan no ti kasla kaslamot nga pagrigatan kasi istorya yung boxing tatay nga ay kasong pwede 2 weeks ay training ko yan after 2 weeks nga dati taekwondo kasla nga kahit kung taekwondo ko na di nga pabaliw-baliw teaching pabaliw-baliw ti decision na nga nga damdamakot na wala madinang ti boxing so di lang ti problema nga at least nga kumangay nga EJH ka nga digat nalaklakada nga makasuro ko no in terms of the pliability ti pagpagida mas flexible da tapos the learning kwa na may napaspas apay nga jay mo apay so tikok mo lang apay nga jay Thailand kat mabalin mo nga makakwada ti mo ay nga dodol dalawon ti kwa UNICEF di mas lang nga bawal apay nga jay Thailand kat kayang-kaya da nga kasyon apay nga dito ikot hantay hindi gamin siguro warranty kasla child abuse gamin no maminsan siguro di uy dasa mo gamin ti lintag ti mo kasjay nga is it kasla nga do proper nga lintag ganyan nasa pagamin ti man kasla kan natin kat nasa pa nga 4 years old 3 years old parigatom ti ubing kasla nga naka sagana kasla kasi siguro di balhina nga pas syempre babaan tayo mo lang di difficulties na i-align tayo mo lang EJH dati rumor tayo nga wa yan from blended learning pantay ti hybrid learning yang ada ta hybrid na nila hybrid tas lang blended mo lang anjay term lang sa mo tinasok hybrid kasi lang yung election diba ag PCM tapos ag manual ka counting iti hybrid nagmix nalagip ko lang nalagip ko lang dito future plans mo Jay sports nga dating ayan tayo baka dati face to face na siguro next school year so dati face to face na yung mangyari baka kasi mat lang kasla agrugi sublita yung manan kasla tayo agrugi na siyempre 2 years na nga na-stop face to face training. Moreover, are you still in the sport? Depende. Kasano nga depende? Siyempre, in maya tayo dito itlatin dyan. Kit adapi man di jay dati ngay. Can handle. At no kuna nga tumulong tayo. Tumulong tayo. Magaling nga well, yan. Simple sa bali dyan man kayan. Sa bali dito yun, yung sinasabi ko sa'yo kanina. Sa validity man kaya, sa validity kaslamay nga nauray siya nga I think I am thinking of lang awan samot baka last day. Yung muli ko natin sports coordinator tumulong ka man. Tumulong tayo na niya may tulong tayo no pastila tanong next year nga awan pa lang ti face to face kasi lang mas ma-enjoy tayo no face to face at least nga makita tayo nga talaga jay skills that jay demonstration nga when we're talking about martial arts, it's a combat sports. We are trying to kitan tayo ko man jay sinudi nang utilize ka rin techniques. Nang utilize tap no masolve na jay problema kasi nang utilize tap no maging victorious iso na. No dito kasla demo skills lang at ako kasla kanya ko ako nga maatim ti kapanunutak na nga kita kaslang agsalsala tayo lang mo. Although may mo kita nga at least awan ti face to face. Anya pag mayata na. Awan ti face to face. Iso ti pag mayata na. Dati adalat ti skills demonstration at least nga na-stop lang nga na-stop. Though it's better than nothing I would rather go for a face to face. And we would rather work on it sana. We work on it na. So mga mo baka no
kung kunak tatay nga dati blended learning niya. No next year hybrid. Baka no next school year pati sports hybrid man. Pati coaches hybrid eh tan. Mixed breed. baka next year pati coaches mixed breed nan ay mixed breed. So for now, let's end it here and let's do another one next time. Any parting words pare maestro. Salamat tabin misita ka dito dinggit hay ka. Dati ti kametan nga office ka nakita. Sa tayo nga dati ka dati hideout di kontrabida di pelikula. Actually sa El Maestro kat pang 22 ka nga nang iba ganito nga imong unang dito office meeting pang 22. Parang no manay na yun na. Baka siguro no next kayo kas lang ata dito yung kas lang dati di hideout di kontrabida di pelikula baka no next year penthouse. Ada ti man ti confess mi ti maliwalas na tanggapan. Kung natin man kat ang kami nga nakapasok iti top 5 ada kami di top 10 so nga kung nami piman nga ada ti nga upat kami nga office dito talo lang man ti rason no apa nga nangabak da kita anya number 1 is by Saint's grace yeah number 2 is hindi ko natin yung by miracle by accident by accident ang kuna mati kakadwa dito piman naabak tayo ti saor kuna na mo ti sunga sa bagay yung the best na tayo kalunga din nga reason nga bangabak ka. Okay, we'll end it here tamo antay agalanti merienda. Thank you so much for being in this podcast. Maabuhay ka. Salamat ako.